See you again on Monday. Alright? Bye! At natapos na ating Friday. Pwede na tayo magpahinga, mamen. At nakita nyo ba yung mga effects na ginamit natin doon? Those are effects na pwede natin gamitin to catch the attention of the children. So, ituturo ko sa inyo paano ginagawa sa OBS yung mga ganong overlays. Alright? So, let's do this! Hey guys! What's up? This is it! First day of class. Let's see what's gonna happen. 1 hour later. Right after joining, always change the send resolution and receive resolution settings in Google Meet. Tip number 1. Day 2. The next day. First, look for table of Day 3, survive. Good morning, day 4. Breakfast, puto, and coffee. And this is what I love about OBS, you know. I can just toggle my super science effects like this. Shh. Super science na ako, mamen. Diba? Pwede nyo lagyan ng mga effects yung inyong presentation. And when you go offline, you can just change the scene. Boom, off-cam activity. Return later in your next subject. Okay? Go back to online class. And I'm super science. Ultra instinct, mamen. Ultra instinct. And my setup, mamen. Ayan, day 4. Okay. OBS, PowerPoint, Google Meet, and Facebook for Messenger. Alright. And I suggest you update your OBS Studio because we have now a new feature like this. This is a video, and then if you play the video or open the video, okay, you will have option now to play and pause above, and your virtual camera will be right here. So if you want to stop your virtual camera, just click that, and start your virtual camera, just click on that. Okay, so it is much easier now than before. So update your OBS Studio to the version 26, and you don't have actually to download the virtual cam anymore. It comes with the virtual cam already built in the OBS Studio. Alright, so one day more to go. Pwede na tayong mag-vlog ulit, mamen. Alright, so as promised, ituturo ko sa inyo yung ating overlays, visual effects na gagamitin natin sa OBS Studio, okay? Pero dahil tutorial mode tayo, kailangan tutor mom. Ganda ba yun? Black. Red? Ano mas maganda? Tingnan nga. Purple? The purple one. Purple. Alright, so let's go purple. Parang pinkish siya. Let's do blue. Oh, yeah. Alright, so tutorial mode. Okay, so ang kailangan lang natin ay yung ating visual effects. Maghanap tayo ng mga images na may plain background katulad nito. Okay, ang mga flower, mga checks, mga kung ano mang mapipili nyo. Okay, kahit anong visual na gusto nyong gawing overlay. Basta plain ang background, kahit white, green, blue, kahit anong background. Basta plain color yung background. Katulad nito, white. Okay lang yan. So, yan. May na-download na tayo. Ito, dinownload lang natin yan sa YouTube. YouTube, mamen, sa YouTube. Alright? So, meron na tayo yan. Ang gagawin lang natin sa OBS Studio, okay?
Di ba? Nandiyan na yung ating background. Nandito din yung ating webcam. Alright. Add na natin. Mag-add tayo ng source. That's media source. Okay. Tapos hanapin natin yung mga dinownload natin na effects. Ito. Ito yung gagamitin natin. White background. Maraming iba't ibang klase akong na-download. Meron mga paapoy-apoy. Mga ganon. Kahit ano. So, ito. Ito yung gusto kong gamitin. And then, kailangan i-click niyo yung loop para hindi mawala, lalo na kung short video lang. Okay, so yan. Ito na. Okay. Pwedeng ganyan muna sa umpisa. Tapos, buburahin na natin yung ating white background. Ang matitira na lang yung kulay na, kung anong kulay man yan. Okay? So, click natin yung media source. Tapos, pag updated na yung inyong, kapag updated ang inyong OBS Studio, makakita na kayo ng filters dito sa taas. And a good thing about this new updates, pwede nang i-play and pause yung ating mga media source. Pwede na natin galawin yung media source. Diba? Tapos, ang mangyayari nga to, kapag hindi naka-loop, diba? Double click ko. Double click. Kapag hindi nyo na-click yung loop, ayan, ang mangyayari, after ng video, mawawala yan. Kasi short video lang to, short clip. So, mawawala yan sa screen. After ng video na yan. O, diba? Nawala na siya. Kasi hindi naka-loop. So, double click nyo lang. Tapos, loop. Tapos, okay. Para ulit-ulit lang siya. Okay? Para ulit-ulit lang yung video. Para ma-edit nyo. Para hindi siya biglang mawala. So, click na natin yung filters. Andito na yung filter sa taas. Okay? So, kung dati pa rin yung OBS Studio nyo, right-click yan. I-right-click nyo. Tapos ayun yung filters. Ngayon, bago na yung OBS, yung bagong update, nandito na yung filters. Mabilis na. Tapos, doon natin i-click sa baba. And this time, pupunta tayo doon sa color key. Hindi sa chroma key kasi yung chroma key, hindi masyadong effective kapag mga white yung background. Kapag hindi green yung background or blue. Mas effective yung color key. So, doon tayo sa color key. Tapos, click OK. Tapos, yan. Makikita nyo dyan, key color type, green. Papalitan natin yan ng custom color. Tapos, pipiliin natin kung anong kulay na tatanggalin natin. Select color. And then, white. Dahil white yung ating background. Okay, kahit saan tayo mamili dyan. White lang din yan. Okay? At yan, makikita nyo na yung ating effects ay medyo lutang na, pero makikita pa rin na may mga artifacts doon sa background. Gagawin natin, kailangan maging gray yung buong background. Okay, so doon sa similarity, raise nyo lang para maging gray. Okay, para malinis. Yan. Lahat ng white tatanggalin. Tapos smoothness para maging smooth ng konti. Okay. Tapos yun na. Close. At yan, meron na kayong overlays ng visual effects. Pwede nyong ilagay sa mukha nyo. Kung gusto nyo naman sa likod, click nyo lang yan. Tapos, i-hide nyo sa likod ng inyong. Ayan, nasa likod na ng inyong webcam. Diba? Pwede na nyo nang i-resize kung saan nyo gagamitin. Okay? And then, kung gusto nyo na magkasama yung webcam at yung effects, pwede nyo silang i-group. So, itong webcam, tapos yung ating media source. Select parehas. Okay? Tapos, control para ma-select. And then, i-group natin. Right-click, tapos group. Ayan, group, selected items. Ayan na, may group na sila. Ito, nandun na sila parehas. Pag in-hide at unhide natin yan, sabay na silang lalabas. Okay? So, depende na sa inyo kung saan nyo ipoposition nyo. Okay? Position nyo yung inyong media source dito. Kaya sa harap. Ayan. Para natatabunan kayo, tapos bigla nyo i-hide. Diba? Alright. Okay, pang-catch ng attention. Maganda pag magtatawag kayo ng estudyante, ganyan. Ay, alam nila na may nagtatawag ka. Kaya, kayo, bahala kayo kung paano nyo isa-set yung inyong classroom. Alright, so that's it for this. And I hope you like this video. Para maging updated sa mga next video. Tulad ngayon, yan. I'll introduce to you my light
My favorite light na ginagamit namin sa ito. Diba? Maybe tomorrow's video, another video. Subscribe for more. And ano pang ginahulat mo? Click the subscribe button and hit the bell. Ever. Ano pang ginahulat mo? Ha? Ano pang ginahulat mo da? I-subscribe mo na ang notification.